Good evening! Kakalabas lang namin guys sa sa ospital. Sabi ko, at sinong na ospital? Siya. Loko-loko ka. Tignan mo, sobrang haggard na itsura ko. Tagal namin doon. Almost 10 araw kami. Ayan. Paano, di ba kagabi? Maga akong natulog. Nakapag-vlog pa nga ako. Inayaan ko lang sila. Aba, mga 6:30 ata yun. Nalingunan ko katabi ko. Tuwad ng tuwad. Nakatuwad siya. Sakit na naman siya sa niya. Sa tiyan niya. So talagang hindi niya kinakaya. Nagpadala siya sa ospital. Dinala ko muna dito sa yung pinagpaswaban ko kay auntie. Ayan, kasi meron diyang parang outpatient clinic, ganun. Eh kaso, binigyan naman siya ng ng pampatanggal, tawag doon? Painkiller. Kaso hindi umubra sa kanya. And ayun nga, pinadala na, ni-refer na kami sa ospital talaga. So lola nyo, tuliro pa kasi kulang pa yung tulog ko. Antok pa ako. Yan, pinag-drive ko siya papuntang Adventist. So doon na kami naburo. One whole day kami doon. Ano oras tayo doon? 9:30, no? Kasi 7 kami pumunta sa dito sa Marilao, medical kineme. Tapos lipat kami sa Adventist. And ayun, thank God, walang guys, okay, puro normal yung niya, yung mga laboratory niya. Kaso ayun nga, sa pancreas niya na yun. So pinagbawalan na siyang So ayun, bawal na siyang uminom ng alak. Hindi naman bawal, pero pinagpapahinga para dito sa pancreas niya. Tapos mga fatty food, and then mga maalat, mga chips, yung gano'n. Bawal nga munang 1 year, pahinga siya sa sa alak. Kaloka. So sabi ko, imbis na na lang natin, pinag-check-in na lang tayo sa 5-star hotel. No, pa dun sa ospital, pinambayad pa. Pang 5-star hotel na sana, yung pang staycation na sana. Kita mo ko, tulog-tulugan pa. Ha? Tulog-tulugan. Nag-update lang ako sa kanila. So, ayun. Kaya ganyan yung itsura ko. Sobrang haggard. Kasi alas 5 kami doon na discharge. Tapos, syempre, pinakain ko pa yung mga dogs. And nagluto ako ng pagkain din namin. Nagsaing ako. Yan, ang sakit pa ng ulo ko actually. Gusto ko pang matulog. Si Chris lang naiwan dito. Buti marunong magluto yung kulokoy na to. Yan. Ipakuha ko sa kanya sa baba ng ng pink pills at 2 days na akong hindi sa Senado. Ay. So yun lang guys, update ngayong araw na ito. Yan. Thank you Lord that hindi worst yung nangyari sa kanya. Konting-konti na lang. Talaga. Kain tayo guys. So, nagluto ako ng bok choy with prawn. Hindi pala, hipon lang, not prawn. Maka-prawn liliit lang pala yan guys. Yan. Tapos, meron pa rin kami leftover na sinigang na pangatlong araw na ata yan. Then, yung kagabi, hindi nakain. Yan, baked potato. And then yung pinakusan ni Chris na inulam ng kanina. Yan. Kain tayo. Let's pray. Makainom na to ng gamot. At nanood kami ng Netflix. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this your gift which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Kain. Good morning! Kagaling ko lang sa sa Cartimar, bumili ako ng buto-buto ng baboy tsaka ng manok. Kasi kailangan ni daddy ng broth. Ano ba yan? Basta mga clear soup lang. Diet. Clear soup diet. So, nag-search ako kagabi sa ang dami kong pinanood sa YouTube kagabing mga tag dito. Basta mga videos kung paano gumawa ng broth. Ayan, bumili ako ng chicken. Ayan, yung buto lang talaga ng chicken.
Pero bumili na rin ako ng breast. Grabe, ibang ano ngayon ng mga chicken, ano, ang lansa, sobra. Yan, parang, ewan yung lansa. Okay. Tapos, nagbabalak din kasi akong magsopas anytime. So, bumili ako na itong evaporated milk. Then, kinchay. Kasi kailangan ko yung roots ng kinchay for soup stocks nga. Tapos, syempre, for toppings naman, and then yung roots niya, sasama ko din sa pagpapakulo, yung spring onion. Tagte 10 pesos lang. Tapos, ito na yung pork bone. Ayan. Medyo may laman yung ano, kinuha ko para maano yun. Pwedeng pwede pang magamit yung laman, di ba? So, kukuluan lang natin yan. Then, in fairness ang konti ng ano ngayon sa market. Ang konti ng tao, unlike nung 24, sobrang grabe. Hindi mahulugan ng karayom. Yan, ngayon, ano, konti lang. Pwede ka magtatakbo dun. Ang lungkot ng ano. Gano'n naman talaga eh. Pag after holiday, ang lungkot ng palengke. Yan, bibili rin ako ng leeks. Yan, yung ano nito, yung white part, lalagay ko din sa soup. Yan. Then, bok choy ulit. Para may ano tayo, may gulay tayo. And then, isang mahabang radish. Sarap yan, ilagay natin. So, prepare ko lang guys. Saan ba lumabas? Si daddy ba yun? Daddy nga. Tulalay. Tulalay. Ano? Mister. Alak pa. Oh, sige. Bastos talaga. Akala mo, isa kang ano, di ka patadapuan ng sakit. Gagawin ko lang si Chris ng matagal niya nang nire-request. Ayan, yung jajangmyeon sauce. Buti may ano ko, may translator ako na app sa cellphone. Yan, translate lang natin yung mga nakasulat sa likod. Pero instead of beef, pork, chicken yung gagamitin ko. Yung breast. Yan. Tapos we have onion, bell pepper, tapos garlic. Then, itong cabbage later. Yan. Tapos, isasangag ko lang to with ano ba yan? Sinangag na may, na may ulam na. Yan. Super dali lang gawin pala nito. Gisa-gisa lang. Yung mga ingredients. Ayan. Tapos, no need na mag-add ng slurry kasi malapot naman na siya. Yan. Kasi nga, instant yung ano natin. Yung sa powder. Yan. Kasi meron na bibili na black bean sauce guys. Yung parang wet. Yan. Kasi ito powder, may starch na yun eh. Yan. No need na tayo mag-add ng slurry. Yan. Ito na lang. Papahuli ko lang para medyo may crunch pa mamaya pag ginusto niyang kumain. Tapos meron kasi akong ano dyan, diba? Yung noodles na binili ko. So, itatap niya lang to mamaya. Finish. Ayan. Diba? Parang ano, authentic. Char. Oops. Ayan. Magsasangag na ako. Nung tirang kanin namin kagabi. Lunch tayo. Yan na yung fried rice. Tapos, sabaw ni daddy. And then yung luto ko kagabi. Busin ko lang ngayon. At pupunta kami kila Ann. Yan, nagyayaya si Ann. Bago matapos tong taon na to, sabi niya, oo na, ano na kami dyan. Dadayuin ka na namin. Kasi, may balak daw yung, ay hindi, siya na pala magsabi. Spoiler eh, no? So, bago daw siya pagbawalan na uminom din, kailangan makainom na kami ngayong bago matapos ang taon. So, okay, pupunta na kami. Hey guys. On the way na kami sa doon sa Tita Joy. Munti ka na kami di makalis. Nakakaloka. Alam niyo yung umalis pala yung ano, yung sa kapitbahay namin. Tinatawagan
tinawagan ako, kaso naka-charge yung phone ko, nasa kusina ako, di ba? Tapos iniwan yung yung susi. Ito namang Rico, di man lang ako tinawagan sa landline para tanungin kung aalis kami. Eh, paalis na kami. Ayun nga, tinawagan ko si walang magdadrive talaga, walang maglalabas. Buti na lang may truck driver dun sa nagpapagas sa Petron. Nakisuyo kami, nailabas lang yung Mirage. Nakakaloka, muntik-muntik na kami hindi matuloy makaalis. Colors. So anyway, ayun, punta na kami sa sa Quiapo. Doon namin susunduin sila Joy. Yan, para sabi ko, hindi na ako pupunta sa Antipolo. And yan nga, kasama ko si Chris. Kita-kita sila ni Ate Jaya niya. JJ, kasama rin ni Joy si JJ. Kita-kita yung tatlong tukmol. So, we will see you later. Ang daming tao dito sa Rizal Park. Oh, nakakamiss. Nakakamiss ang Luneta. Picnic. Dito na kami. Hi, Ju! Nahihiya si Ju. Hi! Ninang! Ninang, oh! Hello! Ang laki-laki doon niyo. Pugi-pugi. Uy! Ay! Ha? Ano? Walang gift si Nina. Walang gift ang mga Nina. No? Maglaki mo na lang. Lista mo na lang. Lista mo na lang mga utang na. Eh? Oo. At dahil wala kami dalang laps, magluluto si Ana. Tikman na rin naman natin, di ba? Ah? Tikman na rin naman. Oo. Ang gustong-gusto namin matikman yung lugaw eh, kaso wala. Ay, wrong timing. Wrong time. Yeah. Balot tayo, balot. Tara. Sige, nakwentuhan nyo na lang ako. Alam ko na to. Anong kwento natin? Mga ganyan. Gutom na tong mga baget. So mag-chef. Mag-picture sila. Salamin nyo. Gagayain nila yung 6 years ago. Ay, nakasalamin ka dyan, oh. Ay. Yee! Oh, cute nila, oh. Gagayahin nila ulit. Okay. Ang cute niyo!